Dito na kami ko Arnel sa Angustia. Kuya, nakaka-ride. Ano ko nang ibang putang pag nagtitim? Kutsara. Wala. Ano pala? Baso, tatabing butangan. Joke lang. Joke lang. Pero may pinto to sa akin nung nagmamotor kami. Sabi niya, sa ganda kong to. Nabasted daw siya. Binasted siya. Ano yung ganda mo? Ha? Sabi mo, ano yun? Yan na naman, Ano yun? ganyan. Nagmamotor tayo. Wala man. Niloko siya, Ano yan? niloko. Ay, niloko. Niloko siya. Sino? Baka na-scam yata. Sino? Yung pinto mo sa akin, nagmamotor tayo nung Christmas party. Ay, bata yung kasama. Ako nga, tol. Ano ka tapilido? Tol. Wala man. Shout out kuya. mo. Tol. Ako nga, tol. Bigla may tumawag sa akin, hindi ko kilala. Oh. Pagsagot ko, putay na maya-maya, pagpupin ko sa damdamin ko, na-scam tayo ng mamahal ko. Darnel baga. Ano? Ha? Tuloy. Eh kuya, nakaparide. Ano na kita? Masabi. Ano ko nang ibang butang pag nagtitim? Kutsara. Tala. Ano pala? Baso, tatabing butangan. Joke lang. Nakastop. Lo. Ano talaga? Ang bibigyan ni Chinchin ng kasi papa niya. Pagod sa paghakot. Pang barko daw yan na ano, na timpla. Pang barko. Ano course mo? Ano ni course mo? Even English language study. TV English. Nabrod kaya ako Tourism ka ano? Hindi. Ano? Hindi ako nag-tourism ang gastos. Wala Kala naman ko tourism ka. Wala akong pang tour. Hmm. Hindi naman ako mag-apply ng FLA kahit ilang pa doon. Hmm. Sugon mo, kada tour, nasa 20,000, 10, ano ka. Hmm. Hindi na muna salita yun. Pero gusto mo pikintana, alam mo pikintana. Yun sana yung gusto mo ano, Oo, course. gusto ko sana yun. Pero gusto ko din naman nag-English ako. Tapos pag after ko, mag-methods ako, pwede din ako magturo. Pwede din ako mag-law. Pwede din akong public servant. Kayang-kaya yan. Tiwala lang. Matalino ka naman eh. Di mo. Kaya yan. Walang imposible sa ano. Magdamit ka. Magdamit ka kaya. Thank you. Bilang dapat. Bigyan mo na lang kay tatay. Papa mo. Ako lang kasi yung baso. Hindi ito napilay, hindi pa lakas. Asukal. Amoy. Muna. Lakaw.
Binigay yung ano. Sige, sige na. Ikaw na muna. Kulang sa baso kaya. Kataw mo na. At kulang kaya kasi ng ano, baso. Baka mabasag yan. Ilang baso na eh. Ikaw, ayun mag-hiram si Chinsin ng ano, ng baso. Naghiram ng baso. Ikaw, kapit ka. Punta na, tangga ko kaya sa ano. Kape lang, walang tayo. Natol, kape lang, kape tayo daw eh. Kape lang, walang tayo. Ito yung nag-i-edit tayo. Ay, nag-i-edit lang pala, walang tayo. Kape, kape ko. Wala naman yung kape ko. Kape lang ha, walang tayo. Tasa. Kape yan? Galagan? Alam ba yung tasa? Nanghiram na natin yung dalawa. Hey, hey. Huwag mo nang pilitin, itulog mo na yan, bilinti. Huwag mo nang pilitin. Itulog mo na talaga yan. Sarap ng kape. First time ko matikman. Huwag mo lang lagyan ng gayoma. Hindi na raw kailangan maggayoma. Kulang na tasa. Kulang tasa. Kakape. Tatay, bigyan mo tatay. At mamaya na ako. Edit, huwag nang kamalain. Edit na. Kaya tatay, bigyan. Ayun. Katay ayaw kong edit. Maya na sa mga vlogger. Ay, nag-upload si Dilok ng Reels. Naghugas din Ay, walang saglit. Tay, nag-upload ko si Dilok ng Reels. Talo ka sa'yo, may hindi lang Dilok Reels na. Alam niya sa buhay niya. Kila kagat siya. Agad siya ha. Wala tasa kasi. Bawang tangga ng bigay ng sila. Sa plato na lang sa akin, wala nang ano eh. Plato na lang. Oo. Eh, mamaya na lang. Sa kawali pwede. Mamaya na lang. Ayun, bagat, ano yun? Basag na yun? Yung tatakpan nung ano? Nung salaan, may mantika pala. Eh, pwede na yan. Eh, yan na lang, yung baso na lang isa. Oo. Yan na lang. Sa'yo na yan. Kasi magkakapi ka rin eh. Hindi mo may ano. Kasi ako hindi pa naman ako-okay. Ayaw, uwi na kayo.
mo yung kape ay. Bangas. Okay na yan. Okay na yan. Okay na yan. Kamis kuya, dapat yan sa dito. Okay na yan. Okay na yan. Huwag mo nang tapangan ang stop. Baka kasi yung kape pampanervyos yan. Yung nilagyan mo po yun ah. Okay na yan. Tapos tingnan ko kutsara. Matamis yan. Okay na yan. Wala? Okay na to. Amo? Amo. Tamis kape. Pampalakas sa nervyos to eh. Mag-init ulit kasi kulang yung tubig mainit. Ano yung pampalakas na nervyos? Sabi nila yung kape daw pampalakas na nervyos. Hindi. Ang gatas tapos kami pag ginagano, pampalakas na nervyos. Oo, palakas ang nervyos. Hindi. Paano naging hindi? Di ba ang kape Hindi pampanervyos? nga. Yung gatas pampalakas. Oo, di ba? Pinaghalo na. Pag pinaghalo, di malakas yung nervyos. Oo. Ba't ko sa'yo? Baka mo lang ang tao. Lupa na rin kamatik yung paso ron. Bawang rin nagkukuha. Init ulit. King, sigaw ka puloy. Puloy. Bakit? Puloy ang pangalan niyan. King, Puloy. ang palayo niya puloy. Budong dapat. Hindi, ang palayo niya balulu. Balulu! Malayaw niya ni Marintes. Urdiyan lang. Balulu! Hindi, yung tunay na pangalan nga yan, Vincenzo. Vincenzo Renato. Baludoy! Tiga lang rin, ti. At yan po, uwian na. At si tatay magluluto ng pang-ulam nila gabihan, yung ubod ng nyug. At Chin, salamat dun sa timpla mo na kape. Magtitimpla ulit ako. Salamat. At nakapag-merienda na tayo. Tayo, diretso na kami tayo. Kita-kits bukas. Hey, ito kami. Kalagwan? Oo. Chin, punta ka bukas. Sige. Oo, habal ako. Tay, let's go na kami tayo. Tol. Lo. Tol. Ingat Oo. Oo. Amo. Mama, chup-chup. Chup-chup. Bukas kita-kits. Yan, orasan natin yung biyahe namin. 3:35 ng hapon. Tingnan natin kung anong oras tayo makarating doon sa bahay. At yan, may nagbibideo ka sa unahan. Yan sa labasan. May tugtog. Yan, tingnan natin kung ilang minuto yung biyahe natin. Dito na kami ko Arnel sa Angustia. At sana wag nang umulan, tuloy-tuloy na para matuyo na yung daanan kila Jinjin. At para makadaan na rin kami dun sa dating dinadaanan namin sa Bacolod. At tingnan natin mamaya kung ilang oras ba yung biyahe namin kasi inurasan ko bago umalis. Isang linggo walang ulan, sigurado makakadaan na tayo. Ayan, dito na ako sa bahay at naglaban naman pala yung asawa ko. Tambak yung labahan. Hoy! Hoy! Bagsak oh. Pagod. Bagsak.
Ha? Daming nilabahan. Okay lang yun. Time check natin. 4:21. Umalis ako doon 3:35. Ilang minuto ba? Halos isang oras. Ayun, lagpas ang oras. Biyahe pa lang, boundary na. 3:35. 4:21 tayo nakarating. 42 na. Ay, sakit sa puwit. Nakabiyahe. At nandiyan dito lang vlog na to at maraming salamat. Bye bye.